Wako kabalo kay wala man may gani. Kasi naman ito gani, ingon siya nga. Na- Palitud tatot din. Mukuan sa kuhan ni kay, uy, subo ni mo siya atong gahapon o. Atong isang gabi nga, maghulam sa GS kay ipakuan ko ni mo sa wifi. Yeah. Usera. Baka kung kayo nagkontukuan, kanang ngalan na, kulang important, beng, ulit si Silvio ni. Ilaban na ninyo. Ate! Ali na. Kaon ka ma? O, ning abri man dito sa kuhan. Itlog. Ning abri dito sa, sa akong arinula. Ikuha niya, kuhan, itagaan ako sa 5, gipunan ko niya 5. Ay, wa to siya. Ang gawas na ng balunan. Ang uniform ninyo yan. Kalaban din to ron. Napikturan na sa ate. Wala pa. Limot niya eh. Sige, kalimot. Adrian! Nakasaligid. Ano sama ka mo picture? Ha? Coba. Wih, ulat. Ulat. Ulat, ulat. Gitu. Kailangan na ba magkuhan pa itong piti eh. Katong kulang. Ito naglungag pa. Malag na agi hilaw-hilaw pa. Yan, baska. Ha? Baska. Hmm? Hindi naman ito mahinayan ang kuno. Ilagi maghinayang. Magkuhan tag-adjust. Mga na? Nangmahong pagod. Ano, pagod yun. Ito, ma-order ito sa anak. Ba't ang uniform din ninyo dito, be? Kahit sabi sabon dito, Jer.